Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Dengan niya ko Tuhan, ituro na sa wingid, kaya matakon ng taba, tatakon din iya. Tandai mong surinaw, tatakso kaling din ka. Edaw, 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 Sama ente nagika oral dan nadi
Om Bisari Yo Patarra
tahun jika mataya lali sa pibiyan ng manai kana pasabaya go ikana naden so ikadua niyan makapambulong mangka I know Sungan ako madabi ko pa makabapatara di ko dun panalanan tabiray niliyo kagiriya mabang tako niliya ako'y pinatakot sa wanyay tako mamuni tako'y talaga kung lalag patarilo sa lindir doktor juwa ko ika patayo daw ko sa ka di ka man tatakiri malayang patang kikiri sa sarampang ako ka kanakan sabi niya ako berasa mi di ko la poteri ro sa linda kapot ko tai idong
Sama kapinday ako orang ay lupo tayo luwasan. Alin hindi pinanilalapo ay lulit mo kaya. Saraya, semakin sangat